Ayan po, mga kabishi. Hello, welcome po sa aking YouTube channel. Ayan po. So, magkape po tayo. Let's make snacks. Coffee with, what's this? Club sandwich. Ayan, usap-usap po tayo. Time check po. Today is today time is 3 minutes before 5 o'clock. Ayan po. Time check. It's yummy coffee. So around before 7 o'clock, we need to, ayan, aalis po ako. Magtitinda po ako ng daing. Ayan po. So ititinda po ito. Ayan, magtitinda po kami mamaya. So, abangers kayo dyan. Abang-abang. Kumusta po tayong lahat dyan? Ayan. Anak mga kasi waray-waray. Kumusta ka mulida? Boronggam. Boronggam sito. Ayan po. Masarap pa man. French fries with club sandwich. Ano po? Kumustahan po tayo ngayon. Ayan. Update po tayo. Try natin to. Itong club sandwich. Ayan, with matching. Ayan, natanggal. May toothpick po. Tanggalin natin. Ito po siya. Oh, 3 layers. Tanggalin natin to. Oh, hindi mahang. Hindi ko kaya. Sayang. Hanggang bread lang po tayo. Masarap. Maanghang lang po yung pati niya. So, din po natin tanggalin. Ayan. Ito yung pati. Pati yung ano. Ayan yung kamatis hindi. Ayan po ha. So yummy yummy.
Kain po. Welcome sa aking channel. Ayan po. Kain po tayo. Time check po dito sa Dubai is 5:03. Ayan. Sarap. Kumustahan po tayo. Sana po, dyan lang po kayo. Huwag kayong bibitaw. Yummy po. Fresh from the bar. Sana all. Eh, di masarap pala yung sandwich. Hmm? Maanghang lang yung patty. Tinatanggal ko siya. Parang na kuha. You eat the patty. Parang chicken nuggets lang. Ayan po. Shout out po dun sa ating masugid na subscriber. Ayan. Digital Black Sago. Hello po. Ayan kay paring Tonyo. Shout out po. At shout out din po sa mga nasa Borongan City. Ayan. Sa family ko po, ayan, sa nanay ko dyan, at mga kapatid. Shoutout po sa inyong lahat. And then, kay Ate Amy po, ang family. Sila po yung may-ari ng chicken wings, ayan. Restaurant. Ayan, dyan sa Borongan City po. Habang nagsha-shoutout, ayan, kumakain, lumalafang tayo, lafang to the max. Ayan, samahan niyo po ako sa akin. Pag merienda, tinatanggal ko yung mga gulay-gulay. So, hanggang sa bread lang tayo. Ayan. Thank you po sa pagsama. Sana wag kayong mawawala. Ayan po. Save the highlight. Ayan. Yes. Bye-bye na po. Thank you po sa pagsama sa ating merienda time.
ang chikahan to the max. Bye-bye.